Marami ang haka-haka, marami ang kuro-kuro. Ngayon, mapapakinggan ng isang pagpapatotoo sa Hacienda FLM. Sa aming muling pagbisita sa Hacienda ni Francis Leo Marcos, ay may lumapit na isang babae. Anak daw siya ni Mang Danilo at gusto niyang magsalita tungkol kay FLM. Sinimulan niya ako sa kanyang pagtatanong. Ano mo si Bossy? Nagpatuloy ang aming pag-uusap at mas nakilala ko dito si Francis Leo Marcos. Ano siya, mabait siya sa amin. Wala, dito yung bata ko niya na hospital yan. Dito, sunog siya dito. Nasunog? Oo, sunog yun dito niya. Bakit? Nung maliit siya, nagtatrabaho ko dyan. Nagdadamo ko dyan. Lagi siya, sabi ko kay Bossin, Bossin, yung hiniram ko po ng 500 sa inyo, ibalik ko. Anong pagkasabi niya sa akin? Sabi niya, wag mo na. Yun ang bigay ko sa bata mo, sabi niya sa akin. Mabait si Bossin. Nagulat na lang ako nung nakulong. Napanood ko siya sa TV. Ba't siya na nakulong, sabi niya? May ginawa daw siyang kalon. Sabi ko, hindi ako naniniwala kung hindi niya sasabihin sa akin. Dami yan nagawang bahay dito. Para sa mga tao? Oo. May tinungulong pa siya dito. May namatay sa kapitbahay namin. Wala siyang semento. Wala siyang pambilang pagkain ng mga tao. May namatay sa kapitbahay namin. Siya ang tumulong. Nagbigay siya 2,000. Talaga? Niyaya nga kami dyan eh, sabi naman ni Bo, nung dyan pa siya, tinawag kami lahat ng mga bata, tinawag yung mga bata dyan, pinaligo niya, pinakain niya, hinahanap ko yung mga bata ko na yan, sabi niya, nandito yung mga bata mo, sabi naman ni Bo, tinatawag niya kami, ito nga itong bahay, nababayaan na ngayon, tapong dyan kami, nagpapahinga. Sa loob? Oo. Diyan sa terrace niya. Yung malaki niya. Oo. Binigay mo daw yung bahay. Ngayon, te, maraming yero, maraming kahoy. Pag nandyan siya, nagtatawag, nag-aalusal. Patawag niya yung mga bata, kakainin. Kakainin niya? Oo. Makakamit yun. Magpasko, lahat ng mga tao rito, binibigyan ng grocery. Yung mga bata, puro bento. Tapos matatanda, nagbibigay siya tuwing. Doon malat na Pasko, alam ba, Pasko bukas. Mamimigay siya bago siya, bago siya mamimigay siya tugoy 100 sa mamatanda tapos mag-aasawa 200. Kaya nga si Bossy kayo nakakamiss. Lagi nga siya nakakamiss dito. Lahat ng nakikita ng mga sagin dito, pag nasa lalabas siya, lahat ng mga sagin niya, sa kanya yan. Ang ganda sa baba, sa kanya lahat siya. Iba pa yung dito? Opo, iba pa po yan. Kanya pa rin yan, di ba? Apo, sabihin ko kay Bossing kung makakarating niya sana. Bossing, labas ka. Pag lumabas ka, punta ka rito. Nanimiss ka ng mga baryo namin dito. Marami talaga nakakamiss sa kanya. Nakakatanong. Daming nagtatanong sa kanya. Kaya nga, nung nakulong ako, umiyak na nga kami. Sabi ko, hindi ako maniniwalang ganyan. Pero, kung anong God yung lalabas si Boss, yung nasa ganda, punta siya rito. Patuloy pa rin nangungulila at patuloy pa rin hinahanap ng mga taga-baryo ang ating pandemic hero na si Francis Leo Marcos. Hindi mahalaga kung gano'ng kalaki o gano'ng kalawak ang lupang kanyang pagmamayari. Ang importante ay sa bawat lapit ng mga kababayan na kanya itong tinutugunan at binibigyan ng halaga. Lapit tayo dun sa kalabaw. Try natin makipagkaibigan sa kanya. Saan ka nakakita ng kalabaw na nasa ibabaw ng bundok? Ang tapang na itsura niya, natakot ako lumapit.
tita. May kita na